Sinipat niyang muli ang sarili sa salamin. Isang haltered light blue na dress above the knee ang suot niya, at halos kita na ang kanyang buong likod, showing her soft and silky flesh. Hindi niya alam kung paano mag-ayos ng buhok, kaya hinayaan niya na lang na nakalugay ang hanggang balikat niyang buhok. Light na makeup lang ang inilagay niya sa kanyang mukha, at nag-spray ng pabango. Bakit pa kasi pumayag siya sa date na ito? Napukaw siya mula sa pag-iisip nang marinig ang pagkatok. Kinuha niya ang kanyang handbag at lumabas ng kwarto. She almost caught her breath upon seeing him. Logan was clad in his simple jeans with a hug-fitting gray shirt. First time din niyang makita na naka-rubber shoes ito. His hair in a messy look, kumpara sa palagi niyang nakikita. She couldn't deny that the man was good-looking, in a rugged sense. "Good evening, Camila." Nginitian siya nito habang titig na titig sa kanya. Sa pagkamangha ni Camila, ay nakadama siya ng paggapang ng init sa mukha niya. Wala sa loob na napayakap siya sa sarili niya. Hindi niya mapigil ang mailang sa paraan ng patitig nito sa kanya. Logan couldn't help but admire the woman in front of him. She was so pretty no matter how she dressed, as she carried herself with elegance and simplicity. There's always that inner glow and innocence inside her. "Gorgeous, shall we go?" Logan said in a husky and seductive voice. Tumungo siya at bahagya itong inirapan, bolero. His arms automatically went around her, his arms possessively went across the side of her stomach. She turned her face toward him. "What are you doing?" Pabulong na sambit ng dalaga as they walked out of her place. Pakiramdam ni Logan ay kinuryente siya. It runs down on his body like a bloodstream. Humigpit ang hawak niya sa may baywang ng dalaga. Itinaas niya ang mukha at tinitigan ang mukha nito. "We really have to go. Baka kung ano pa gawin ko sa'yo, kung hindi pa tayo aalis kaagad." Camila's face was filled with fear and amusement. This guy can make her whole body shiver with excitement. She smiled. Ikanawit niya ang braso sa binata on the way to his car. Dinala siya ni Logan sa isang seafood restaurant. Alam nito ang pagkahumaling niya sa pagkaing lamang dagat. Inakay sila ng waiter papunta sa isang bakanteng mesa. Umorder ang binata para sa kanilang dalawa nang hindi man lang siya tinatanong. "You didn't ask what I prefer," banayad niyang akusa nang makaalis ang waiter. "Lahat ng inorder ko ay mga paborito mo," nakangiting sagot nito, habang ginagap ang kanyang kamay sa ibabaw ng lamesa. The dinner went well. Logan keeps on staring at her, making her conscious and uncomfortable. Gusto niyang mag-iwas ng paningin, subalit hindi niya magawa. He broke into a smile, his eyes still on her. "What?" She smiled back at him. "May gusto ka bang puntahan? Is there a place in your mind?" Tukso ni Logan sa kanya. "Baliw, sikmat niya dito. May alam ka bang lugar kung saan pwede tayong kumanta? Magsayaw, jamming lang. You sing, dance." Amusement was visible on his face. "Naku boss, pangbanyo lang ang boses ko no. Malakas lang ang loob ko," sagot niya sabay tawa. "I know a place. My brother owns that place. Labas na tayo," yakag niya sa binata. "Sure," agad na sang-ayon ng binata. "It's just a 10-minute drive from here." She took a deep breath nang pagbuksan siya ng pinto ng sasakyan ni Logan. He's using his hammer now. Everyone looked at the car with envious. Hindi rin naman siya masanay-sanay sa yaman ng binata. The bar was cozy and has a light atmosphere. Pinagmasdan niya ang palibot. The bar vibrated with music and energy. Iginiya siya ng binata sa may counter. There stood a man as handsome as Logan. But this man looks different in a very rugged sense. "Hey brother," antag nito kay Logan. "Bro, I want you to meet Camila." "Camila, this is Conrad. One of my brothers." Siya yung sumunod sa akin. Tumango siya sabay lahad ng palad dito. "Nice to meet you, Conrad." "Same here. Just enjoy with Logan. I'll just excuse myself. I have something to attend to at the back." Conrad nods as he leaves the two of them. Camila feels at ease when Logan hugs her from behind, resting his face on her shoulder. She stared at the bodies on the dance floor, moving to the rhythm of a Rihanna song. It makes her want to just sing and dance, feel free and forget all her fears,
and just to live her dreams. Nagulat pa si Logan nang hilahin niya ito papunta sa gitna ng dance floor. Hindi ako marunong sumayaw, tanggi nito. He stilled. Nagpatiuna siya sa dance floor. She started to dance, not leaving her eyes on Logan. The dress she wore was made of sin. It hugs her curves from her creamy chest, to her slim waist and down to her flaring hips. Logan stared at Camille's eyes as he reached for her. Hindi siya papayag makipagsayaw ang dalaga sa iba. Kita ang pananaghili ng mga kalalakihan, habang nakatingin sa dalaga. Her hips swayed to the beat of the music. I didn't know you're 80s, akusa ng binata sa kanya. Of course not. Ginawa ko lang yun kasi alam kung mapipilitan kang magsayaw kapag nauna na ako. I know you wouldn't allow any guy to dance with me. Matamis na ngumiti siya sa binata. Never, Logan said in an instant. You are mine and mine alone. Sorry to tell you, but I don't share. She laughed. Hindi pa nga kita sinasagot, possessive na agad. He grinned and shook his head at her. I had to be. Ngayon lang ako nakaramdam ng ganito. And it pains me already thinking of you with another man. Ikanawit ng dalaga ang mga braso sa kanyang balikat. Logan tensed for what she did. Pumulibot ang mga braso niya sa baywang ng dalaga. Her scent was subtle and intoxicatingly sweet heated his body. What are you doing? Bulong niya sa dalaga. She murmured, hugging him more. Shut up please. Just wanna hug you now. It feels awkward that the two of them hugging on the dance floor, to the fast rhythm of a Rihanna song. Pero wala na siyang pakialam basta kasama niya ang dalaga. Kung yan ang gusto mo, he murmured, his hands rubbing on her back. They just stood there, at the middle of the dance floor, hugging each other. After a couple of minutes, ay niyaya na din siya nito na maupo. You have a nice place here. Anas ng dalaga sabay baling at ngiti sa kanya. Your brother did well on this one. Oh yes. Talagang pinaghirapan niyang maipatayo ito, nang walang tulong galing kina mommy at daddy. Ibinaba ni Logan ang scotch na iniinom sa countertop tsaka sumenya sa bartender. Another glass please. He then ordered a Bloody Mary for her. Habang umiinom sila, someone spoke from the stage where a live band was assembled. Good evening everyone. A handsome guy spoke, who said to be the host of the night. We're inviting everybody who wants to have fun by singing with us. Pwede po kayong umakyat dito sa stage. Everyone was screaming and clapping their hands. Napaka-vibrant ng atmosphere sa loob ng bar. Akala ko ba kakanta ka? Tanong ni Logan sa kanya. Naniwala ka naman. Kapag ako kumanta, wala ng customer itong bar ng kapatid mo bukas, sagot niya sa binata na tatawa-tawa. Huwag kang mag-alala dahil mamahalin pa rin kita gaano man kapangit yang boses mo. Lamabi ang dalaga, kung makapangit naman siya, kapag ako nakakanta dyan. Makikita mo talaga. Logan glared back at her. Naghahamon ang mga mata nito. Abot tay nga ang ngiti. Sige nga, I dare you to sing, Make Me Love You More Babe. Talagang kakanta ako dun. Mamaya ka lang, hinahamon mo talaga ako eh. Logan laughter was a moment to be captured. She was mesmerized seeing him laugh like that. Ngayon niya lang ito nakitang tumawa ng buong puso, at abot sa mata ang kasiyahan. I'm counting on you babe. Dito ka lang. Watch me, bulong niya sa binata as she kissed him on the cheek. Nanigas ang katawan ng binata, habang titig na titig sa papalayong dalaga. He couldn't move because of what she did. He watched her as she spoke with the band. Nakatayo ang dalaga sa gitna ng entablado habang hawak ang mikropono. She stood there with a smile plastered on her lips. Magandang gabi po. I'm dedicating this song to that man over there, and I hope that he'll like it. She was pointing to him as she smiled adorably. This is for you babe. Napailing na lang si Logan. Naroon ang paghanga sa mga mata nito, habang titig na titig sa dalaga. He really was shocked upon hearing her sing. She sings very well. Lalo lang siyang nahuhulog rito. Everybody in the room became quiet as she started singing. He don't know the song, but it sounds so good. Logan was mesmerized by the way she sing. Sa kanya nakatingin ang dalaga,
hanggang sa matapos nito ang kanta. The crowd applauded as she steps out of the stage walking towards me. Niyakap ko siya ng sobrang higpit sa sobrang sayang nararamdaman ko. What was that hug for? Tanong ni Camila sa kanya. Wala to, masaya lang ako nakasama kita. Tsaka bakit hindi mo sinabi na ang galing mo palang kumanta? Nakangiti ang binata sa kanya. Ngingiti-ngiti siya sa binata habang hinihila ito pabalik sa kanilang upuan. Nakikita niya sa mga mata nito ang paghanga sa kanya. Anong oras pala ang alis natin bukas? Kapag daka ay tanong ng dalaga. Sa hapon na siguro, mga 2 oras lang naman ang biyahe papunta ng Batangas, para makapagpahinga ka din. Okay, tatanghaliin din siguro ako ng gising bukas. They stayed there for a couple of minutes before going home. Logan couldn't be happier than this. Kahit paano ay nararamdaman niyang may pag-asa siya, at may katugon ang pagmamahal niya sa dalaga. He just have to wait for her when she's ready. Nagising si Camila nang dahil sa patuloy na pagtunog ng kanyang cellphone. Sinagot niya ito nang hindi man lang tinitingnan kung sino ang tumatawag. Hello, sambit niya. Good morning, sleepyhead. Boses ni Logan ang nolinagan niya sa kabilang linya. Bahagyang sagot lang ang naisagot niya dito at nakatulog ulit siya. Logan on the other hand can't suppress the grin on his face. Napagod siguro ang dalaga kagabi, kaya tulog pa rin hanggang ngayon. I-text niya na lang dito kung anong oras niya ito susunduan. His heart is full of excitement, knowing that they'll be working together. Meaning to say, that he'll have much time to seduce and make her fall in love with him. Napapailing at natatawa na lang siya sa mga naiisip niya. Mag-aalas 2 na ng hapon nang magising si Camila. Kaagad niyang nabasa ang text ni Logan. Nagmadali siyang naligo at nagayos ng sarili. Maya-maya lang ay baka dumating na ang binata para sunduin siya. Tinext niya ito na siya na lang ang bababa. Napasulyap si Logan sa kanyang relo. Pasado 3:00 na, at sinabi ng dalaga na pababa na ito. Maya-maya ay nakita na niya itong naglalakad palabas. As usual ay natigilan siya nang makita ito. Tinitigan niya ito mula ulo hanggang paa, in a mixture of adoration and satisfaction. She's a woman of beauty and simplicity. Her hair hanging loosely on her shoulders with no makeup, just a pink matte lipstick. White shorts and a navy blue long-sleeve shirt with a white sneakers to complete in. Pinagbuksan niya ito ng pinto ng sasakyan. Nalanghap niya ang pabango nito sa ere. Thank you. She smiled at him teasingly. Napakunot ang noo niya rito, bakit? She made a face. Wala naman. Ang gwapo mo pala talaga. Biglang napaubo ang binata sa sinabi ng dalaga, huwag mo naman akong gulatin ng ganyan. Bumibilis tuloy yung tibok ng puso ko dahil sayo. Kunwari ay sinuntok-santok pa ng binata ang dibdib nito. Natatawa na lang siya sa kakornihan nito. The long drive day was fantastic. There was never a dull moment when she's with him. In less than 2 hours ay narating nila ang Calatagan, Batangas. Ang i-develop nilang hotel ay nakaharap sa dagat. Hindi iyon ang unang beses na nakita niya ang tanawing iyon, pero natitigilan pa rin siya sa tuwing nasisilayan iyon. The crystal clear, shimmering emerald water mirrored the sky. That's just breathtaking, isn't it? Usal ng binata habang nakatitig sa animo walang hanggang karagatan. Yeah, sagot niya. Nakangiti siyang bumaling sa binata. Maaliwalas ang aura ng binata. Naglakad ito papunta sa kanya, at hinawakan ang kanyang kamay. Hinela siya nito pabalik sa resort, kung saan sila pansamantalang mananatili. Isang buffet dinner ang inihanda ng resort kung saan exclusive member si Logan. We should probably get our food. Naglakad na ang binata papunta sa mesa, kung saan nakaserve ang mga pagkain. Sinundan niya ang binata. Nilagyan ni Camila ang plato niya at humagilap din ng bottled water para sa kanila. May mango juice ba? She muttered as she searched for a mango juice. Tumingin ito sa paligid. I'll check if they have some. Maghanap ka na lang ng mauupuan natin. Napakagatlabi na lang si Camila. Kung wala naman ay okay lang. Umalis sa tabi niya ang binata at naghanap nga ng mango juice. Siya naman ay napunta sa isang mesa, kung saan may kalayuan sa ibang turista. Logan was all smiles when he came back. Maswerte ka at meron sila.
Inabot nito sa kanya ang mango juice, at nagsimula na silang kumain. Kinuha ng binata ang plato niya, at ito ang nagbukas ng alimango at nagbalat ng hipon. "Thank you. You're good at that," komento niya sa binata. Ibinalik nito ang plato niya at nagsimula na silang kumain. Isinubo niya ang hipon, at kumalat sa bibig niya ang flavor nito. Sarap na sarap siya sa kinakain niya, kaya hindi niya namalayang tinatitigan siya ng binata habang kumakain. "Staring is rude, you know." Banayad niyang akusa dito. "Masaya lang ako na nasarapan ka sa pagkain. Kumain ka lang ng kumain, mamahalin pa rin naman kita kahit mataba ka pa." Logan, tili niya. Muntik na siyang mabulunan dahil sa sinabi nito. Tatawa-tawa lang ang binata, habang nakatingin sa kanya. Natuon ang mga mata niya sa binata. And a sudden joy leaped from her. Hinagod niya ng tingin ang gwapo nitong mukha. Her eyes moved down to his body. Muscles all over in perfect shape dahil sa exercise. Lihim siyang napapangiti sa ginagawa niya. Biglang nagangat ng tingin ang binata, kaya nagkunwari siyang nakatingin sa karagatan, habang umiinom ng mango juice. Maingat na ginagap ng binata ang kanyang kamay at pinisil-pisil iyon. "Doon muna tayo sa may dalampasigan pagkatapos nating kumain ha. Gusto pa kitang makasama. Okay lang sa akin. Tsaka napakaganda dito sa Kalatagan. Sayang naman kung hindi natin susulitin, di ba?" she said, smiling a little. Her eyes shining in innocence that made him feel warm. Itinaas ni Logan ang kamay at hinaplos ang pisngi ng dalaga. Sa kauna-unahang pagkakataon, he was able to get hold of his lust and passion for a woman. How come he fell in love with this woman? Wala sa hinagap niya, na darating ang araw na magseseryoso siya, at pag-uukulan ng pansin ang dalaga. Magkatabi sila ng binata habang pinagmamasdan ang paghampas ng alon sa dalampasigan. The water shimmered in the evening light. It looks peaceful and calm. Pumikit siya at huminga ng malalim. Nararamdaman niya ang malamig na simoy ng hangin sa kanyang balat. It was a beautiful place and maybe, if given a chance, just maybe she could live here. "What's your favorite band?" Kapag daka ay tanong ng binata sa kanya. "Six-part invention," sagot niya rito. "Sayo, I don't have one in particular. Basta nagustuhan ko ang message at ang groove ng kanta, okay na sakin." "Pastime mo?" tanong ng binata sa kanya. "I always love to sleep." Nakangiting sagot niya sa binata. "I also love to eat and sing." "Yeah, you sing well the other night." They stayed there talking and laughing. Aminin man niya o hindi, masaya at kontento siya sa pag-aalaga, at atensyon ng binata. Gusto niya pang makilala lalo ang binata, bago niya ito papasukin sa buhay niya. Sana lang ay hindi niya pagsisihan sa bandang huli ang pagsunod niya sa sinasabi ng kanyang puso. Kaya nang maramdaman niya ang pag-ikot ng kamay nito sa baywang niya, hindi na niya magawang magprotesta pa.